Yo, what's up mga katabang? Kumusta kayo? Pasamok TV. Yo, kumusta kayo? At heto na naman ako. Meron na naman tayong i-update na bagong biyahe mga katabang dahil medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-update ng mga biyahe dahil po tayo ay nagkakala po ng mga information about sa biyahe para po aking maihatid sa inyo bilang content creator ng mga biyahe. So what's up mga katabang, ito po ang bagong biyahe ngayon na aking update. At bago ko magsimula, gusto ko lang kayong kumustahin. Kumusta po kayo dyan? Kumusta po ang inyong buhay? Wala ba kayong sakit? Wala ba kayong nararamdaman? Wala ba kayong COVID? Mag-ingat lagi, bring your first mask kahit saan ka man pumunta mga katabang. At ayun na nga mga katabang, meron tayong i-update na isang bus ngayon. At itong bus na to siguro ay bumabiyahe na to lagi dahil naglabas sila ng information about sa biyahe na bago ngayong February. So bago ko magsimula mga katabang, mag-i-intro muna tayo. So what's up mga katabang, ang bagong i-update natin na biyahe ngayon ay ito po ang GBH Pamar dahil po nag-update po ang kanilang admin na si Rapi Letorio Bakero. So yun po, siya po ang nag-post ng bagong update natin dito sa biyahe ng GBH papuntang Bicol. So maraming salamat sa iyo Lodi, in-update mo at ito rin ang i-update ko para maihatid ko rin sa inyo para malaman nyo kung ano ba yung requirements, ano ba ang kailangan gawin para makasakay kayo ng GBH Pamar. Ito po yung bagong update nila about sa kanilang biyahe ngayong February 2022. So what's up mga katabang, ito po yung mga lugar na kanilang biyahe: Matnog, Bulan, Pilar, Sorsogon, at meron din po silang Tabaco, Legazpi, Gubat, Barcelona, Prito Diaz at Camsor. So what's up mga katabang, ayan po yung mga biyaheng in-update ng isang bus na GBH para sa inyong mga kaalaman. Yan po sila, bumabiyahe sila araw-araw papuntang Bicol region, papuntang ang Maynila. So what's up mga katabang, para po sa inyong kalaman, ang kanila pong requirements ay isang valid ID at isa pong vaccination card lamang ang kailangan nyong dalihin para kayo ay makasakay. Paalala lang po, kung kayo po ay hindi pa fully vaccine o wala pa kayong vaccine card, hindi kayo makakasakay dito. Huwag po tayong mag-alala dahil may mga susunod pa na mga biyahe hanggang kayo ay mabaksinan o ma-fully vaccine kayo at makuha nyo yung card nyo. Dahil po napakaigpit po ng patakaran sa NCR, kaya huwag nyo na tangkain pa na pumunta na wala kayong vaccine card dahil mahaharang din naman kayo sa diversion ng papuntang NCR o papuntang ng Maynila. Papabalikin din naman kayo, sayang yung pagod nyo. Kaya kailangan magpa-fully vaccine muna kayo at para meron kayong vaccination card na ipapakita at isa pong valid ID. Okay, para naman po sa mga katanungan about sa pamasahe, dahil wala pong nakapost na pamasahe dito, siguro nga lagi kong sinasabi sa inyo mga katabang, hindi po sila naglalagay ng pamasahe dahil po iba-ibang lugar, iba-iba rin ang presyo ng pamasahe nyo. So para po sa mga katanungan about sa pamasahe, pwede nyo pong kontakon si Rapi. Ito po ang admin ng JBH Pamar. Ayun mga katabang, kontakin nyo po ito si Rapi at ito po yung contact number na kanyang ibinigay: 0912 684 7823. Ayan po ang contact number ni Sir Rapi. Sir Rapi, shout out po sa inyo. Sana po sa susunod yung update dito sa inyong GBH Pamar para matulungan kita at para ma-update ko rin sa iba kong mga viewers ay sana po full information na po ang i-post nyo para mas madali kong mabahagi sa aking mga viewers na mga sumasakay ng Maynila, sumasakay ng Bicol at sa mga biyahero ng talagang sumasakay ng GBH Pamar. Ang hiling ko lang po sa Rapi ay kumpletuhin nyo po ang paglalagay ng information about sa biyahe nyo para matulungan kita. At yun naman po ang goal ng aking content sa pag-update sa biyahe, ay makatulong at malaman ng iba kung paano sila makakasakay, ano ang pamasahe, ano ang requirements. So mas maganda po kung ilalagay nyo yung pamasahe, ilalagay nyo yung
requirements at kung ano ba yung bus, point to point ba o vice versa ba yan, mas maganda po yan Sir Rafi para mas madali kayong matawagan. So sana po dalawang number ang ilagay nyo rin dahil isang number lang kung sakali man na may hindi makontak, meron pang isang tatawagan Sir Rafi. Sana po mapanood nyo to, mapanood nyo rin ang sinasabi. So salamat. So ayun mga katabang, ayun na po ang update natin sa GBH Pamar na dumadaan dito sa may amin at araw-araw po yan bumabiyahe. Yan pong update na yan ay bagong update nila papuntang Bicol Region at pabalik ng NCR. Araw-araw sila may biyahe po at ayun na nga, kaya nga lagi natin na-update ang mabiyahe dahil hindi po lahat yan ay permanente. Kumbaga nagbabago sila ng mga routine nila. Baka magtaka kayo bakit wala nang bumabiyahe. Nagbabago po ang patakaran sa NCR. Minsan po ang ibang bus ay hindi pinapayagan magbiyahe papuntang probinsya dahil sa mga kakulangan ng requirements o tinatawag nating requisitos about sa kanilang company. So ayun na nga, sa mga sumasakay po ng GBH Pamar, alayin po, kontakin niyo po si Sir Rafi. Ayan po ang contact number niya na ibinigay ko. Tawagan niyo po siya para sa inyong mga katanungan. Kung marami pa kayong dadalhin na gamit o ano ba yung papadala niyo, baka tumatanggap sila. So mas magandang tawagan niyo sila. Sa mga nagko-comment po pala sa aking mga video, ako po ay hindi kasama dyan sa mga bus na in-update. Ako po ay isang vlogger, isa po akong video creator na nag-update ng mga biyahe at nagsasalita. Parang ang trabaho ko ay inahatid ko sa inyo ang aking mga nalalaman about sa biyahe para hindi na kayo mahirapan magpunta sa mga terminal, mapanood nyo na sa aming mga video creator. Ayun po, hindi lang po ako ang nag-iisang vlogger sa Pilipinas na nag-update ng mga biyahe, mag-bus man yan, mag-aeroplano man yan o ano man na sasakyan pampubliko. Marami po kaming mga vlogger, hindi lang po ako. Ayun mga katabang, salamat sa inyo. So ayun mga katabang, hanggang dito na lang ang aking update sa GBH Pamar. Sana po ay naintindihan nyo at sana po nakakuha kayo ng idea para makapagplano kayo kung ano ba yung gagawin nyo about sa pagbiyahe nyo papunta ng NCR. Pero disclaimer lang po, ang aking ina-update at aking content sa aking pagbablog ay base lamang sa mga nakapost sa mga admin dyan sa kanilang mga Facebook official o mga page nila sa mga bus. So ayun po, kung ano po ang nakapost, yun po ang ina-update ko. Mag-ingat kayo lagi. So maraming salamat sa mga nanonood at nagsilip dito sa aking video. Sana huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV. Makikita niyo Pasamok TV mga katabang. So what's up, mag-ingat lagi at see you my next vlog mga katabang. Bye bye.